Today, sasagutin natin ang isa sa pinakamadalas itanong sa Cricut community. Paano ba mag-add ng font sa design space? At pwede ba talagang mag-upload ng font mismo sa Cricut Design Space app? Welcome back to Make It with Alex. Una sa lahat, may common misconception talaga na pwede mong i-upload ang font diretso sa design space. Design space already comes with native Cricut fonts. Ibig sabihin, exclusive ito sa Cricut at nandun na talaga sa software. Pero kung gusto mong gumamit ng ibang fonts na wala sa design space, pwede mong ma-access ang fonts na naka-install na sa computer mo, whether PC or Mac pa yan. Ito yung tinatawag na system fonts. Kaya kapag nag-install ka ng bagong font sa computer mo, makikita mo na yan agad sa design space. Ngayon, ang tanong, saan ka ba pwedeng mag-download ng fonts para sa personal at commercial use? Lalo na kung may business ka like stickers, labels, pick toppers, or invitations. Madalas na pinupuntahan ng mga crafters ay ang The Font dahil marami ditong fonts na pwede for personal use at commercial use. Pero ang napansin ko sa The Font, naka-tag yung fonts nila na commercial, pero kung titignan mo yung mismong font, meron siyang mga dingbats na gumagamit ng images ng Disney characters or Sanrio characters. Hindi mo pwedeng gamitin yung mga yun dahil protected ng copyright yung mga Hello Kitty or Mickey Mouse or Minnie Mouse ng mga creators nila. Especially ang Disney, masyado silang stricto sa mga properties nila. So I suggest mag-shy away kayo sa mga projects na gumagamit ng mga Disney characters or mga Sanrio characters like Hello Kitty or Cinnamoroll. Next website naman ay Google Fonts. Lahat ng mga fonts dito ay free at safe to use for commercial purposes. So, kung gusto mo ng safe na options, pumunta ka sa Google Fonts, pero limited lang ang options mo dahil konti lang yung mga fonts nila na may mga ornaments or mga glyphs. Ang go-to ko naman na website para makapag-download ng mga calligraphy fonts or handwriting fonts ay ang Creative Fabrica. Kung meron kang budget, magandang puntahan ang Creative Fabrica dahil marami kang options na pwede mong pagpilian doon at magaganda yung mga fonts nila, especially yung mga script fonts. Although paid yung mga fonts ng Creative Fabrica, regularly meron silang nilalabas na mga freebies na meron na rin commercial license. So, i-check mo na lang yun regularly kung meron kang magustuhan na freebie fonts nila. And then, kung willing ka namang magbayad, may mga times naman na nagsisave sila, makakabili ka ng mga font bundles na mura talaga. Nakabili ako ng siguro around 100 pesos lang, pero mga 20 fonts na yung laman niya or more. Pero for today, pupunta tayo sa 1001 fonts dahil maganda yung pag-filter nila doon ng fonts na may commercial license. Pumunta tayo sa 1001 fonts. Nilalagay ko sa description box yung link ng website nila. So, pag napunta ka sa homepage, ang pinakaunang lalabas na fonts ay yung pinakabagong dagdag nila sa website. Kung makikita mo, may categories ang fonts nila. May script, may cursive, and bold, and many others. Kung meron kang specific na hinahanap, kung gusto mo ng stylish na font, i-select mo lang yun and lalabas yung mga fonts dito. Then kung makikita mo, may mga tag dito na kulay red. Ibig sabihin yan ay for personal use lang. Hindi mo pwedeng gamitin yung mga fonts na to para sa mga ads or mga projects na pwede mong pagkakitaan. Kung gusto mo ng font na gagamitin mo for your website or ads or mga physical products na pwede mong ibenta, ang gagawin mo dyan ay i-click tong commercial free para ma-filter lang yung mga fonts na pwede mong gamitin for commercial use. And ito yung magiging result niya kung stylish yung style na gusto mo, or pwede ka ring mag-select ng calligraphy, and pwede ka ring mag-filter ng multiple, like kung gusto mo wedding theme lang yung font na lalabas, click mo lang yan. Then mag-filter yung mga fonts na magandang gamitin for wedding. Kung okay na yung filter mo, ay na-consider mo na lahat ng gusto mong style na hanapin, pwede ka nang mag-scroll down dito and pumili ng font na gusto mong i-install. For example, piliin natin tong Flowmerry. Click lang natin yung thumbnail niya and nalabas dito yung preview ng font niya, parang mock-up. And dito sa baba, nandito yung waterfall
makikita mo yung preview niya, depende sa font size. And kung anong itsura niya, depende sa size na gagamitin. Then, nandito rin yung number of characters. Papakita niya kung ano yung characters na kasama sa font. Download ko to. Then, balik ako dun sa search result at nahanap pa ako ng iba. Then, siguro itong Eva's signature. Na-download ko din yan and ipo-preview ko din. Same din nung unang font na dinownload natin. Meron din siyang mock-up para makita mo kung anong itsura niya pag ginamit na yung font. Then, meron tong 170 characters. And makikita mo lahat ng fonts dyan. And yung license niya, pwedeng free and free for commercial. May note naman din dito na full version na yung font kasi minsan pwede kang mag-download ng free font pero para magamit mo for commercial use and magamit mo yung lahat ng font, kailangan mong bilhin yung font. Dito na rin yung email ng creator ng font. Kung may questions ka, pwede mo silang i-email directly. Punta tayo sa downloads. Dito sa may browser, pwede kong i-open yung file from here or pwede mo ring i-download yung downloads folder mo or kung saan by default na pupunta yung downloaded files mo. I-open file ko lang yan. And meron siyang 5 files. Merong hot file. O ang titignan natin dyan ay itong EULA or End User License Agreement. Nandito yung mga extent and limitations kung paano mo pwedeng gamitin yung font. So basically, nandito yung kung sinong may-ari ng font, kaninong intellectual property yun, and kung paano mo gamitin. Yung tulad ng nasa website din kanina, sabi niya dito ay pwedeng gamitin ito free of charge for both personal and commercial use. Pero may condition siya na hindi mo to pwedeng gamitin na may content na racist or gagamitin mo siya for illegal activities. In-identify niya dito kung ano ba yung mga projects na mako-consider as personal. For example, scrapbooking, mga recreational websites and blogs, mga flyers, t-shirts, or posters para sa mga simbahan, charity, and non-profit organizations. Then, sa commercial use naman, kinoconsider yun na commercial use pag gumawa ka ng business card, logos, advertising, websites, and many more. Pag nag-print ka ng design, gamit ang font, sa materials like t-shirt, books, or apparel, yung mga posters and flyers considered as commercial use na yun. And isang limitation din ay hindi mo pwedeng ibenta yung font as is. Yun yung basics ng condition para magamit mo tong font na ito. Then, close natin yan. Merong dalawang font format dito. Merong OpenType and TrueType font. Pero ang i-install natin ay yung OpenType font. Ang OpenType font kasi ay yung mas advanced na format. Supported niya yung mga iba't ibang glyphs and ligatures. So kung illustrator ka or crafter ka, OpenType dapat yung i-install mo. Install na natin to. Click mo lang yung install. Then, pag nag-play na tong button ng install, ibig sabihin na install na yun. Then, check natin sa design space kung na-install na tong font na to. Create lang tayo ng blank canvas. Then, select natin yung text. Then, palitan natin yung font dito sa may system. Hanapin natin kung meron yung Evas. Yan. So, successful naman yung installation ng font. Pwede mo na itong gamitin sa mga Cricut projects mo. If you reach this portion of the video, hit the subscribe button to support my channel so I can make more tutorials like this. Comment down below what tutorial you would like to watch next. Let's continue. Kung ma-encounter mo na hindi lumabas yung font dito sa design space, for example, kung meron kang in-install na bagong font habang naka-open yung design space mo, ang nangyayari ay hindi lumalabas agad yung bagong install na font. For example, install natin tong Flowmerry, click install, then balik tayo sa design space, try natin tong Flowmerry. Hindi siya lumalabas dito. May mga times din na kahit naka-install na yung font, pag sinesearch mo, hindi lalabas. So, scroll natin kung wala ba talaga siya. Okay. Kung wala siya, madali lang naman siyang isolve. Hindi mo kailangang i-close yung design space. Ang gagawin mo lang, i-click mo tong hamburger menu, click view,
and reload. Then, replace mo lang yung canvas. Then, pwede ka nang mag-add text ulit. Then, dito ulit sa system fonts and hanapin natin yung Rosemary. Ayan. Okay, so na-install na siya. One thing more, since nandito na tayo, nakita kasi natin dito sa website, pag tinignan mo yung font, merong special characters. Pero hindi mo alam kung paano siya i-type. Dahil yung mga characters naman to, wala sa keyboard by default. Ang gagawin mo dyan, punta ka sa character map kung Windows user ka. Then, iselect mo lang yung font na hinahanap mo. Then, i-click mo yung mga thumbnail ng character na gusto mong gamitin. So, for example, gusto kong gamitin tong Y na to na may mga ornaments. Click select, then lalabas yung preview nyo dyan. Then, click copy. Pagbalik mo sa design space, click mo yung text, then paste mo lang dyan. Lalabas na yung special character. So, ganun lang siya kadali. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo and nag-enjoy din kayo. See you sa aking next video. Click subscribe para may matutunan ka pa about Cricut. See you!